Hey, what's up you guys? It's me again, Jay, and you're watching JNB 221, a channel that aims to entertain and educate others. So if new here, please consider subscribing. Just click the subscribe button at yung bell notification na katabi naman ito para ma-notify ka moving forward sa upcoming uploads ko. At kung mayroon kang mga social media like Twitter, Facebook at Instagram, please to follow me is at JNB 221. Welcome back mga katropa, and as I promised, ito na yung part 2 ng ating video topic ideas. Kaya una po sa lahat, maraming salamat po dito sa mga nanood ng part 1. At kung ikaw hindi pa napapanood yon, ilalagay ko yung link dito sa description box o kaya dito sa taas para makatulong sa'yo na magkaroon ng bagong niche o specific na content para sa channel mo. And then once tapos ka na ron, pwede ka na bumalik dito. Okay ba yun? Sana mga katropa, matapos po ninyo hanggang sa dulo ng video. Kasi aside po doon sa mga video topics, mayroon pa akong bonus tip na bibigay sa inyo na alam kong makakatulong to sa channel ninyo. As I mentioned doon sa previous video ko, importante talaga na mayroon kang sarili content or niche sa channel mo. Kasi ito yung magsisibing trademark at para malaman ng mga audience mo kung ano yung pwedeng mapanood sa'yo. So wag natin pababain to. So proceed tayo sa part 2 ng video na to. Another video topic na pwede mong gawin sa channel mo is yung mga challenges o mga tag videos. Hindi na uubos yung mga pauso o yung mga trending challenges na yan. Like Spicy Noodle Challenge, How to Say No, Chubby Bunny Challenge, 100 Pesos Challenge na lagi naman ako natatalo, at kung ano-ano pa. So dito, sobrang okay siya kasi aside sa searchable siya, for sure na maraming manonood sa'yo. Another video topic na pwede mong gawin sa channel mo mga katropa is yung mga talent videos. So kung meron kang mga talent na hindi alam ng kalamihan, ipakita mo na yan kasi it's your time to shine. So kung marunong kang kumanta, gumawa ka ng mga cover songs. Kung marunong kang sumayaw, gumawa ka ng dance video. Kung talent mo magluto, gumawa ka ng mga cooking vlogs. So dito, siguradong maraming nanonood nito kasi nakaka-entertain to mga katropa. Plus, malay mo, dito, ma-discover ka pa, di ba? Another video topic na pwede mong gawin sa channel mo is yung mga gaming videos. Dito, hindi lang basta kung paano mo siya nilalaro ha. Dito, pwede kang gumawa ng mga videos about mga tips and tricks kung paano sila gagaling sa laro. Pwede kang gumawa ng videos about sa history ng game na nilalaro mo. O kaya, pwede kang gumawa ng mga videos about sa bawat characters na available sa game para malaman nila kung sino yung pinaka-the best character na pwede nilang piliin. O kaya yung mga updates, di ba? Kasi ako personally, meron ako nilalaro ng game sa cellphone ko. Tapos kapag nagkakaroon ng bagong updates at hindi ko masyadong maintindihan yung update, nanonood ako ng mga YouTube videos para malaman ko kung para saan yung update na yun. So dito, gagawin mong kalaro yung mga audience mo. Next topic mga katropa is yung unboxing o yung product review. Dito gagawa ka ng video about dun sa product na nabili mo. Mapa beauty products man yan, mapa food, mapa gadgets, o kahit anong products na nabili mo. So dito, pwede mong i-share yung personal thoughts mo o yung personal experience mo doon sa item na nabili mo. For sure, maraming manonood nito mga katropa kasi maraming mga consumers ang naghahanap ng mga taong nakagamit na ng product na to. At ito, makakatulong sa kanila na mag-decide kung bibilhin ba nitong product na to o hindi. So far mga katropa, kumusta? Meron ka na bang napili? O meron ka bang napupusuan na mga video topic ideas na pwede mong gawin sa channel mo? Kung meron na, just still a little longer kasi marami pa akong ibibigay na mga topics na pwede mo pang idagdag sa channel mo. Okay? So, konti na lang naman ito mga katropa. Siguro mga 4 na topics na lang to. Okay? Next mga katropa, ito searchable to in my opinion. Ito yung mga list videos. Di ba minsan gumagawa tayo ng mga choices natin na para sa atin, ito na yung pinaka-the best. So ngayon, minsan, para paikumpara mo kung talagang ito na ba yung mga napili mo na the best, yung iba nagsusearch sa YouTube ng mga videos at naghahanap ng mga top o yung mga the best na mga sa listahan nila. So for example, 5 reasons to start YouTube channel, o kaya 10 reasons to start business, o kaya yung mga 10 richest man in the world, o kaya yung mga the best smartphone in 2020 o yung mga ganun-ganun ba. So ito, malaking tulong din to para sa kanila na magkaroon ng deciding factor kung tama ba talaga yung mga choices na ginawa nila. Next, yung mga tips or advice video.
So aside sa mga kaibigan at kamag-anak, yung iba, nagsasearch sa YouTube ng mga tips kung paano gawin yung mga bagay-bagay. So for example, tips kung paano mag-aral ng mabuti, tips kung paano maghanap ng trabaho, tips kung paano mapromote sa trabaho, tips kung paano maging successful sa business, or advice kung paano manligaw, o kaya advice kung paano mapapasin ang crush nila, at kung ano-ano pa. So dito, people looking tips to make them success. So dito pwede mong i-share yung mga personal thoughts mo, o personal experiences mo para makatulong sa kanila to achieve their goal. And lastly, favorite video. So dito, pwede mong i-share yung mga paborito mo like favorite places, favorite books na binabasa, favorite movies, favorite songs, O kaya paborito mong kaaway kung meron man at kung ano-ano pa. Kasi di ba lahat naman tayo merong kanyang-kanyang paborito. At maganda tong video na to kasi dito pwede kang maka-engage ng mga tao na same ng paborito mo. So do you have it mga katropa, yung ating mga video topic ideas na pwede mong gawin sa channel mo. So kung pagsasamahin natin yung part 1 at itong part 2, so meron akong na-share na 15 video topic ideas. So di ba, not bad. So meron kang 15 choices na pwede mong gawin sa channel mo. Kagaya na nabanggit ko kanina mga katropa, ito yung bonus tip na ibibigay ko sa iyo. Kung nahihirapan ka pa o di ka pa makapag-decide kung ano yung content na gagawin mo sa channel mo, pwede mong gawin itong 15 topics na to. Bakit? Kasi, for example, meron kang 15 topics sa loob ng isang buwan. At sa loob ng isang taon, makakagawa ka ng 180 videos. Diba? Imagine, meron kang 180 chances na pwede kang magkaroon o pwede mong malaman kung ano yung mga video na gustong pinapanood sa'yo ng tao. Pero syempre, iba pa rin kapag meron ka pa rin sariling content o niche sa channel mo. Diba? Kaya mga katropa, maraming salamat po sa pagsama po sa akin at umabot ka hanggang dito sa dulo ng video na to. At sana meron kang natutunan dun sa part 1 at sa part 2 ng video na to. Kaya kung ito nagustuhan mo, don't forget to give me a thumbs up, comment, and subscribe ka na kung di ka pa nakapag-subscribe. Don't forget yung bell notification para notify ka sa mga susunod na uploads ko. At again, yung mga social media po ninyo like Twitter, Facebook, Instagram, pwede nyo kayo follow doon. I-search lang po JNB221. Kaya kita-kita po ulit tayo sa susunod na video. Peace, yo!